Naka-play na tita? Oo. Kaya. Sikat kasi nga yung remix, di ba? Wala Yan ang lalaki doon, Wala bang ibang? Yan, ganyan. Miss, busy naman ito nagbibidyo na to. Wait lang naman, pinapakita ko nga yung video mo eh. Ayun o, baboy ramo. Ayun, sorry. Papakamatay yung baboy ramo. Baboy ramo. Yun po yung baboy ramo. Magpapa. Saka yun, ari po, ikaw. May dito, nakadamit lang po yung... Nakadamit lang po tong isa. Nakadamit lang po na kulay pula itong isang. Ano kayo, Lenny? Tita Sang? Fans po kami ni Lenny. Tita, Oo. Lenny kayo? Hindi. Naka-pink eh. Tita Marian daw, Lenny daw eh. Lenny siya? Tito naman daw isko eh. Bahala sila, mag-away sila mag-asawa. Pitapit. Bubutong sa sakyaw. Buti na lang kaming dalawa, parehas din. Yan, magiging boxing ano lang yun. Hindi naman ako buta. Ako na doon? Di pa. Binibidyohan kayo ha. Kayo yung nagdidebate. Hindi nyo pwede tong... Ayun kuya, nasa paa mo. Yung sa paa mo malaki. Ayaw kumakain lang dito. Ay, wala na Ka pala. lang rodon. Wala nang nabanpit. O, halika na, punta na tayo. Sino lang natin yung mga... Stop it. Ano yan? Kalkalunay? Dapat nasa nga lang Sino? ng straw. Uy, saan ko ito itatapon? Yung camera. Binibidyan na kita. Pahiga ba? Yung maliliit lang kuya para Saan mo ito tinapon, kuya? natin titinipan. Wala, dun lang sa gito. Isama ko na rin to dito. Petawakan mo, itatapon ko. Wait lang. Akin na yan, tapon ko naman. Hindi O, ikaw pa, na, may ikaw na laman magtapon. pa. Wait lang, tiyatagal ko lang dito. Kalunay! Kuha tayo ng kalunay kasahog ng... Ano? Kudot. Kudot. Ay, nagimasin aya. Lalalo mo. Oh, laway na laway pag nakakita ng gulay sa gilid ng daan. Oo, ganun din kami dati na sa Mount Clair. Nakakadupag, bibig ka. Lalo na yung minay din ni tito mo na naman sa hugyan na. Pritong manok. Sa company, ganun pa din. Swertin mo. Saan? Sagana siya sa kahoy, pwede ulingin. Ayun. Itatagal. Ay, Diyos ko, ano ba? Paano lumabas yung bisa? Bawat na kailangan. Ang tanga ka tinipit. Ayos yung bunga ko. Ilusutan na. Me? Ano ba kinukuha niyo yung kulay pula? Wala namang pula-pula dyan. Basta damo, kunin mo. Yung ginagawa nagkagamas. Ginagawa naman yung nagkagamas. Stop. Maganda ako magkuha ng isa-isa ko kasi. Malay, malaki dito ah. Di papa din ako kumukuha niyan. Malaki. Aray Kaya ko. ako. Babanlihan lang niya to eh. Babanlihan na may tatubig. Liit. Saka may kalamansi. Sarap na. Wala dito ng Nakain ka na lusi-lusi, ako no? dito, Tichil. Wala dito Ito, ng masarap. lusi-lusi. Tenga-tenga. Meron?
Ayan oh. Ala, ang galing! Patingin! Pwede mo rin isahog yan, kuya, dyan ah. Inihaano lang to, binabanlian ni Papa ng may na tubig. Tsaka may bagong may kalamansi. Oo, yan o. Ang dami pa. Nakita ko, sabi ko, sarap makatin. Oh. Kunin mo kahit yung maliliit na yun, kuya. Mama, kumuha na rin kayong Pamahal kalunay. kayo sa ibang bansa. Mama, kumuha na rin kayong kalunay. Mama? Mga fungi na nakakain. Oo nga. Ayun, ang laki. Ay, lalim, ayun. Sira, ano naman natin eh? Mahuhugasan. Hindi pa yan sira. Hindi pa. Tingin nga, kuya. Bawal. Latag mo. Itong inipon nila to. Yan, tenga. Ah, kuya. Saan pa kaya meron? Ayun, oh. Titingin pa. Madami pa dyan? Lalaki. Wala akong pa. Wala, Wala ka ba walang pasok dito sa? Sa Martes may pasok ka? Diretso pa doon, kuya, sa ilalim. Ate Chen. Lahat yan may pa. Sa Lunes may pasok ka? Oo. Panggabi ako diretso. Ba't kayo, Ate Chen, wala? Wala. Gusto kong pumunta ng Tanawan. Tawa ka nyo. Chinawa ka mo. Ako din wala, Ate Chen. Eh ano, hindi naman kita hinaya. Tus. Wala lang. Ayan. Tara. Nakakatamad. Sama kita. Wag, wala akong pamatory. Tangay, sasama nga kita eh. Saan ka Sige. punta? Basta sumama ka pit. Sagot niya. Oo, sige. Kaso, bawal tayo mag-Jollibee. Di ka vaccinated. Oo nga. Palabasin mo Sa labas sipit-sipit na ka ako sa Ako lalabas. sa loob, sa labas ka. Vaccine ako sa Lunes ah. Margas pa Kailangan naman yung full balak, diba? vaccinated. May tenga pa sana, ano? Sabi mo, magpatugtog eh. Ay, pangkid. Anta dyan. Ang ganda ng sayaw na, no? Paano ba to? Pangkid. Ay, Ang galing nga lang ng sayaw na. Kaso marami ginagawa. Likot ng camera ko, sabi kasi wag patugtog eh. Yan. Saan tayo paghahanap pa? Saan? Try? Pudat din? Lao nga, ang lalaki. Tinago pa ng ano, damo. Ilan taba nito, oh. Kudat ba to? Oo, ala, ang laki. Ang taba. Ang taba, oh. Hawakan mo. Taba ching-ching. Nang dumat. Ba't kaya ang sarap nito, no? Kahit pa ganto-ganto lang. Ngayon lang ako nakapunta dito. Nasasakal naman ako sa balik ko, nataas. Nangyayon ko talaga, oh. Bakit? May mga bayawak talaga dyan, kaso lang. Bawal manghuli. Ang taba ng kahoy. Ang taba ng kahoy na, grabe. Ay, tara na si Drek. Uwi na tayo. We're going home. Back door. Doon kami uuwi. Doon. Doon. Pinakadulo. Ewan ko dyan. Akala ko ba doon na tayo pupunta? Ayoko lang doon, layo na lalakarin mo. Feel na feel maglakad. Mag-ending na ako. So, yan. Yan na po yung aming nakuha. Na pang-ulam.